Oh, James. Kau na nga. Oh, ito oh. Ano? Pinapaitan nila kayo. Ah. Naka-video yan. Kaya, ang laki no. Kaya pinapaitan nila kayo. Handa nila kay. Ang laki oh, grabe. Huwag mo ipatayo, katumba. Yan. Yan. Mata ko. Ayan na siya kanina, ito yung ano, pinapaitan. Ayan yung mga si James yung nagtatadtad, ano to, tirador ng ano, Tirador ng kaning lamig. tirador ng kambing to. Kaning lamig. Butcher siya kaya lang ano na. Naglupasan. Dito tayo. Kasi mag-iihaw tayo mamaya ng parang ano dyan sa kunting balat kasi magkikilawin tayo ng kunti lang. Tapos siya adobo Tanggalin na po namin natin. yung balat, Ken. Oo, kasi mag-ano tayo ng uling doon Tapos yung may balat ano natin. Kilawin natin. Oo, magkikilaw tayo mamaya. Ang gagawin ko, pakuluan ko lang ng konti. Itong mga balat Yung may balat, tatanggalin namin. oo, tanggalin nyo. Yung kunti lang. Ayaw ko Siguro ng marami mga kasi hindi makakain Huwag yan. Ay, may naman natin. Dapat yan sa adobo o sa kaldereta. Ayaw ko, magkakaldereta si Ray o ano. Pero ang dami daming karne. Saan banda kayo yung tatanggalin na ano? Kahit na dyan sa may hita. Sa manita na lang. Oo, yung bandang... Ito? Oo. Yan yan. Samahan nyo ng may laman para ang gagawin ko, pakuluan ko na lang mamaya pagdating. Tapos, pag pinakuluan malambot ng konti, ihaw lang natin konti sa baga. Okay po. Para ako na ang gagawa mamaya. Grabe, ang talim nung ang talim ng kutsilyo, parang ano ba? Parang
Ano ba yan? Yung kaldereta po. Caldereta. Saka, They call this beef stew, I think. kulang na dyan ng ano. Wow, the smell is nice. Ha? Beef stew. Grabe, ang bango ah. Ano naman ang ginagawa rito sa loob? Hindi. Kasi pag Ito naman. uminom si Roxy, Ayan, natatapunan niya ng ano. nagpapakain siya ng togi niya. Siya. Papakain siya ng togi niya. Dito yung mga dogi namin. Si! Pakita ko lang sa inyo. Ayan. Oh. Ayan yung mga dogi namin. Nilabas na namin sila. Pwede na sila sa labas. Eh. Ito yung masungit. Ayan yung... Ano? Oh. Ikaw po nagmakaawa, no? Manood na kayo. Yun, no? Well, be happy. Be good to yourself. Don't waste your time. Sige. Dalawang kamay, Jer. Yeah, masikip. Pag ganyan, dalawang kamay, pingayan mo na, lagay mo na ron. Tanga na, hindi ka sanay sa masigit. Patay tayo dyan. Dalawang kamay. Paano ka? Nahalo ko pa lang po. Oh, sige. Paano ka pumiga ng suso? Dalawang kamay. Dalawang kamay, isang kamay. Isa lang siyempre, tag-isa. Kaya Kel? May suso, may nakita ka na ba suso? Sige. Yan. Siyempre naman Kel. Tingnan mo. Saan? YouTube.com. Ugis.com. Oo, sa youth.com. Ano? Paano ka na? Anong design na? Kaya pala ganun yung lasa Kano ng ko ano yung Jay. rose with tone. Rose Victor na. O tone with Saan pa rose. maganda sa likod o dito? Diyan. Ano mo kay Jess? Ang braso tita para siga. Dito nga sa likod ng braso. Ah, sa pwede. harap. Maganda kasi, maganda sa babatok. Batok na, maganda sa babae talaga dito. Ah, Sa parang- Sa babae talaga tita, batok talaga. Sexy, sexy yung ganun eh. Eh, hindi naman ako Hindi nag-ano. naman siya nagbabatok eh. Hindi kasi, pero lagi maikli yung buhok niya. Buhok niya kasi lagi Ah. dito. Oo, Hindi saka siya yun. Ay, masakit dito, di ba? Hindi, dito sa batok, hindi. Kaya dito sa gilid, hindi. Dito masakit sa Saan throat. ka ba? Batok? Pero Yes. patanong mo muna kay Jess. Kasi pag At saka, kailangan, gusto mo rin kung saan, hindi yung kami nagkasabi. Kaya nga eh. Sige na, habang di pa busy. Anong next? Ah, okay lang, okay. Sa matok daw. Pwede. Pwede ba Anong sa baba? Anong Ikaw. design? Grabe naman, bakit sa baba? Hindi, I'm just joking. I'm happy. Kel, tingnan naman sila po. Hindi, sige, asin. Ah, Asin. Maraming gawin natin, oh. Nice. Good looking. Lalagay sa freezer mo yun. Laki-laki ko sa... Naka-on ba? palakad-lakad. Ganito lang kayo, takbo lang kayo. Sa batok ba? Hindi naman kita yung batok eh. Hindi naman kita braso mo Kasi eh. maganda yung braso, parang ganyan ka lumakad. Kaya dito. Dito? Kaya pala kasi sila agad to. Di ba? Kaya kumisa na mo na ganyan din eh, oh. Mabigat daw, mabigat eh. Pag sa braso sa Ken, tatanggalin yung baka mamaya, mahal at yung damit niya, wala nang mangga. Dito, masakit dito. Hindi, okay lang. Masakit ka yan. Lahat masakit. Ito ah, Anong sabihin ko design sa'yo. nga? Ang tato. Yung design nga. Kaya lang, after 30 minutes ka na nabuburdahan, Sige, meron ka kutsara. namamanid yung balat mo, di mo na nararamdaman yun after 30. Oo nga eh. Masakit Dito, lang yung 30 minutes. Gumagaling nga ako. napapasipa ka na tita. Oo, napapasila ka ako. Ano ba yung natin? Ha? Video. Ano ba yung video? Pero kailangan humipak ka nung hinipak ni Chester doon sa Kalinga. Punta. Yun naman doon. Yung bago ba ito? Oo. Inano nyo na?
Para non-stick? Oo. Pinaitim nyo, Hindi ibig niya pinaitin. Hindi niya Pinaitim ginawa. yan. Pinaitim yan. Pinaitin ko yan. Yung ano pinang Ano ba kayo, gamit, Dave? ganito. Ano ba kayo ang gusto nyo? Pinipin niya? Gago. Ayaw mo na ituloy ah. Saan pa? Pa-help me to decide. Saan oo? Ano? Asin kasi nilagay natin. No? Parang kita talaga. Sige. Dapat malambot yan. Asin pa lang. Oo, special request ng bunso nyo. Kasi nga wala siyang ngipin. Dapat daw malambot kung hindi tatapon niya daw. Kasi sabi ko pati buto ko, malalaman mo. Kasi ito yung betlog eh. Talagang dapat ihalo natin sayang, betlog. no? Lamasin ko rin sa suka, Ang no? sayang dyan, yung Lamasin ko sa hinayaan suka. niyang ihiwa ng laki. Ganda rin kayo, lalo naman. Ay, yung pala. Hinalo Oo nga, pero sa suka muna. Ah, pwede ka. Para malinis. Ay, kinamot ko na mula tuloy yun. Ano? Ano tinatawa-tawa mo? Kumakain ka ng betlog, ha? Sino ang kumakain ng betlog? Si Elise. Ikaw, Eloy, kumakain kang betlog? Pagmahal daw. Ano? Pagmahal. Mahal mo ba? Bihira. Ah, yun na. Ano malupit doon? At least I know, di ba? Kasi tita nyo, betlog muna tinatanong. Parang ang sarap na itsura, no? Ang lakas pala ng kapoy nito, Ang no? lakas Ang niya. dami niyang ano eh. Simula dito. Oo. Hanggang dun yung Alam mo, ang tagal na namin binili yan. Yan Nabaka namin po binili nakita. sa may tindahan sa labas. Yung, ayan ang business ng amo niya. Paano pa? Dito. Meron na ako dito. Ayan. Oo nga no. Kabila naman. Gusto niya sa kamay daw. Hindi ko nga alam kung harap o likod. Pwede rin tita dito sa likod. Maganda rin po kasi. Oo, maganda rin kasi sa likod. Kaya lang dapat Kasi, baka lang baka maiksi ako ng ano ah. hindi ka nagaganyan. Dapat kailangan lang maiksi yung Oo, kailangan naka-sleeveless ka Ay, talaga. hindi. Ganito ako Sando ka na lang. Oo, mga ganun. Ganyan ako eh. Hindi rin pala makikita. Hindi rin makikita. Di, So, dapat Pwede, lad mo dito, ng tita, konti. dito po. Tanggalin mo lahat ng damit mong Kasi manggas. pag dito pwede rin pambabae. Gawin mo sando. Dito ako. Apo. Masakit ba dito? O kaya yung bago mong damit, punitan mo. Dito na lang pa. Para makita lang yung Dito ba o totoo. dito? Salat. Kasi pag dito tita, pangit pang lalaki. Para kay Kuya Mir. Dito po, maganda. Oh, lagay ko na. Lagay ko Kasi na. soft touch yan eh. Dito yung soft touch ng babae. Oo, ano? Kasi dito maganda rin sa babae, di ba? O dyan. O kaya dito sa ribs. Ah, Maliit sorry. lang kasi nakakahiya naman sa mga kasama ko pag Kasi sa batok talaga. sa trabaho. Batok kaya sa pisngi. Andiyan ba yung Masusunog na peeler? ako, Merwin. Andiyan ba yung peeler? Sunog na naman. Teka lang, lakas na pala na ito. Mainit yan. Baba mo muna yung ano. Ito may papel. Ang lakas ano?
Yan nga pala, kararating lang ng mother ko. Ayan siya. Buti naman nakapasyal siya sa birthday ko. Ayan, dumating na. Ayan siya. Ayan, inaalalayan namin pumasok.